Hello guys, ayan po mga kaibigan, ayan, ito po yung magiging mukbang para sa ating dinner mga kaibigan, ayan, ito po, may adobong manok po tayo dito, may isda, may pichay at saka yung ito, tofu, may ano tayo dito, ayan, plus, fruit juice at saka syempre, mayroon po tayo ng kanin, ayan, mag-drink po tayo. Basta DJ Nax, pang malupitan ng remix. DJ Nax. Check this out.
busog mga kaibigan. Nahubos natin mga kaibigan. Ayan. Maraming salamat mga kaibigan. Pagsama ninyo para sa ating dinner. Ayan. Busog na busog tayo. And thank you so much. Sa ating mga kaibigan, please subscribe na po